Still open. Okay, I will go. Pasyal tayo sa labas. Excuse me. Ma'am, ano tayo ng ano? ATM saan? Pero dito meron. Pwede ditong magbukas. Hindi dito. Number kami, di ba? Bakit? Ano? Magpadala ako ng ano sa Gcash. Okay lang mo ba? 0528 2864 2126. Hindi sa akin, sa Gcash. Ano pangalan mo? Emma. Nakapagpadala na kayo? Oo, sa Gcash. Sa pangalan ko. Dito lang BDO. Kaya nga po, hindi na sila. Ha? Hindi ko nadala yung ano resibo ko. Ito kaya ano to. Magkano ano magkano yan? 800 ito. Kasi may bibig. Yung rate niya. 14.90. Ha? Bumaba? Bumaba na. So magkano na magkano ang ano yan? Magkano te? 820? Magkano next time? Dagdag mo nga yan. 830 ate. Lahat na po, 830. $12,000 po ang pagkakas. 12,000 ang papasok sa Gcash ko. Kailan mo hindi mo ate? Hindi. Ay, pera dyan. Kailangan natin Wala, hindi ko nadala. wala kayong kasama Driver. ay, natawin mo Ah, sige. Oo. Tignan ko kung dala niya. Dala. Ala, nabuti. Sana dinala ko na yung ID ko. Padala ko ng pera. Wala yung ID ko. Asmak! You bring your ID? Asmak, you bring your ID? My ID? Yeah. Yeah, because my ID, I not bring. They need ID. My ID? Yeah, come.
Ay, magalaw yung camera ko. Magilaw yung camera ko. Nag-TikTok ako kasi ano. Nag-TikTok ako, walang signal kanina. Buti kasama yung driver. May ID, ay dinala niya yung ID niya. ID. Ah? Oo. Oo. New, ano, magkano na yung dala ko? Ay. Sino? Wala pang record din? 054 721 8871. Oh. Disporlona. Sa akin. Ah? Oo. Diyan sa Almesal. Almesal to. Almesal sa amin. Almesal to Street 31 Road. Villa 44. Magkano na yung inilagay mo dyan? Bumaba, no? 12. Eksakto? Bumabang palitan. Ah? Nang gabi? Ayan tuloy. Bumaba daw ang palitan. Kagabi sana. Nung gabi, nagagaya. Sabi ng amo ko kagabi, magpadala na ako. Siyang magano? Nag-TikTok si Ate Emma. Ate, sa Gcash niyo po ano? Oo. Oo, marireceive ko dito sa Gcash. Bumaba ka agad. Tama na yung sabi ng amo ko, punta ka na ngayong gabi. IBC. Sabi ng amo ko kagabi, punta ka na ngayon, sabi niya kagabi. Bukas na ka ako naman. Bumaba daw ang palitan. Alam na, 14 something.
nagsasend. Ha? Sa kanya? Asmak? Okay na siya? Buhabang pa. I will, ah? No, I will, finish. Yan. Tell me lazim you will bring me send money. No, if, now, if I send money, you bring your, kalas. This your, Okay, you will go come. okay, 1 minute, because Lorna. Nag-tiktok ako. Saan ba yung rutina na sinasabi niya? Pasyal tayo dito sa Ala, mayroon pa. Ito oh. This sale today? Yeah. Magkakano kaya ito? Ay, ano bang expire niyan pala? Saan bang Kabayan, expire date nito. Ang expire date nito, kailan? Hindi yung kasama ko. Dami niyang binili dito. Anong expire niyan? Ito, Ay, nandiyan. 24 pa, December. Ang tagal pa. Ilan, magkano na ba? Ayun ko. 22 na. Bakit? Kailan ba? Hindi pa, nagka-promo pala yan. 20 yan na. Oh, 20. 20. 22 na. Ngayon, 22 na. Sinauwi. Pero kung Hindi, hindi ka mo-promo yan, mga 30 minsan. bili na nga ako kasi baka Kailan ka uwi? yung kasama ko nga eh. Saan uwi? Sa Manila? Oo. Ikaw sa Manila. Nakabakasyon na ako. Kararating ko lang. Sa, ano ba mga requirements? Ay, ngayon okay na. Hindi ka na? Pero- Saan ka ba? Sa Mindanao? Hindi sa Pangasinan. Nung nagbakasyon ako, Kasi di ba yung may mga hindi na ako yung mga di ako Wala na. Yung Okay na. Yung last na turok. wala na. Wala akong nagturok. Anong, wala ka Hindi, wala akong turok. As in, walang papers na. Lahat? Oo, itong February, nagbakasyon ako. Buti nakalusot to, no? Hindi, okay na. Pati yung punta ko dyan sa may Kahit paper. pala hindi ka nagpaturok no, no? Ay, ayoko magpaturok ng Sayang. Kasi, wala naman yan. Yung turok-turok na yan, ang dami pang nagkaka-problema dyan. Paturok ka sa 2 beses. 2 beses. Ako never. Wala pa akong sakit. Never akong nagka-corona. Never. Lahat ng mga bahay ko. Turok. Lahat sila nagka-corona. Ako lang ang hindi. Ako ang, kaya salamat sa Diyos. Sabi ko, Malakas yung mo. wala na, pwede na, lahat na. February. Sa alam mo, sa immigration ay dito sa
Immigration. Oh, wala na yung harang-harang, wala na. Hindi dito sa uwa natin. Wala na rin. Hindi, pupunta ka rin para pumunta ko doon, sabi nila. Maski na hindi na daw ako hindi na nila tamagan kasi datihan na daw ako Ganun. sa amo. Ilang beses ka na? Saan? Bakasyon. Marami. Madaklar ka na sa amo ko na. Oo, 10 years na ako sa amo Kaya ko. pala. Kaya yun, okay na kahit kung umuwi ka, uwi ka na. Kaso ako lang ang maswerteng hindi nagpadala. Ano ito na naman? Ay, magalaw. Hi. Hi, is TV.